mo itong dinudumog at hinihiyawan sa tuwing siya'y may concert sa Mindanao. Pero ang kanyang dance moves, kontrobersyal. Sino nga ba si Elias? May bagong sinasayaw ang buong Pilipinas ngayon. Ito napigilan ang pagiging viral ng dance steps na ito. Ito ang signature dance moves ng pinagkakaguluhan ngayon sa mga gigs sa Mindanao. Mag-ingay at say uhahay kay Elias! Si Elias, content creator at band vocalist ng bandang Kalumad. Sa linggong ito, dumayo sila sa Tiboli sa South Cotabato. Ilang oras pa bago ang kanyang set. Ang fans, abangers na! Si Elias! Kasi idol namin siya! Kasi ang galing sumayaw! Elias! Oh, haha! Si Elias patikim ng kanyang dance moves. Elias, paano nga ba ang iyong step by step para sumakses? At ang kanyang naging mentor, ang kanyang tatay Elias Sr. Bonding daw kasi talaga nilang mag-ama ang kumanta habang nagtatapping o nangungulekta ng dagta ng rubber tree. Sa una, labay ko, wagi na kailan ako karon, wagi damha nga. Sus, malabay ko na sa muang ubos. Daghan na kayong pa-picture na ko, nayuban, nasuko, nayuban, pants. Pero mas daghan na dyan ni idol na ako, katungod sa akong mga damo ba. At sa mga nagsasabing mahalay ang pinauso niyang dance steps, ayon sa kanya, inspired daw ito ng kanilang hanap buhay. Mabreha, dili ni siya bastos. Mga iban, bastos daw. Dili, samuan yung pangita. Niya kinala ni mo. Inya ni ang cover tree. Imuha gano'n siyang grainan. Nigbagis ba? Naon ba? Kaya para maggawsa ng datagok. Maana na siya. At pa lang, nagtatapping na raw si Elias. Pero mas daghan na dyan ni idol na ako, katungod sa akong mga damoves ba. Pero salamat po ko sa labong magagahom. Kaya nisikat yung maya sa inspired yung kinabuhi nga gigamit na akong dance po ba. Dagta ng rubber tree ang kanilang hanap buhay. Sa pagtatapping, kumikita ang mag-ama ng 7,000 pesos kada ani. Kani akong anak, kung ihagin siya, daan gini sa pagkabata pa nga kaning mga rubber tree nga yang gining sanggutan kay mao man gini, pero wala na ko damha nga may naani dai siya karon nga hantod karon ang iyang talent iya yung gidevelop og maayo nga nagpasalamat pug dako nga siyang kasikatan o nisikat og apil isip usa ka amahan. Dahil nasa abroad ang kanyang ina at madalas naman nasa bukid ang kanyang ama. Elias kay bisag sa una mananggutay lang ni rubber tree, pero karon dili na basta-basta ang kasikatan niya. Sa kanilang pagsisikap, nitong 2023 lang, nakapagtapos si Elias ng criminology. Sa halip na maging pulis, sinunod daw niya ang sigaw ng kanyang puso, ang mag-perform. Inumpisahan niya sa pagva-vlog. Ipinakita ang kanyang buhay sa bukid. Hanggang nagpasample ng kanyang boses. Uhahay! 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 At dance moves. Paano nga ba ang iyong step by step para sumakses?
Pag nangarap ka, taasan mo na at ipakita sa buong mundo ang talento ng Tubong Mindanao. For entertainment purposes only.